Isang mapagpalang araw, mga kabalen at mga ka-Fernandino. Matinding hamon sa sangguniang panlungsod ng Siyudad San Fernando ang pandemya kung saan apektado rin ang buong mundo. Ganun pa man, bilang mga leader ng lungsod, hindi kami nagpapatalo sa hamon ito. Ang inyong sanggunian ay patuloy na pupursige para maibalik ang sigla ng ating syudad, lalong-lalo na sa larangan ng ating ekonomiya. Ako inyong lingkod, Vice Mayor Jimmy Lasatin, naghahatid ng tunay na serbisyo, tunay na lugod, Fernandino. Maliban sa panghatid ng ayudang pantawid sa ating pang-araw-araw na pamumuhay, sinisigurado ng Sangguniang Panlungsod na meron konkretong solusyon ang ating lokal na gobyerno sa epekto ng COVID-19 pandemic, lalong-lalo na sa kabuhayan ng mga Fernandino. Bumubuo tayo ng mga hakbang upang mapagtibay ang ating mga programa laban sa pandemya. Malalampasan natin ang COVID-19. Kapwa ko Fernandino, sama-sama tayo sa labang ito. Naging sandala ng maraming mahihirap na Pilipino ang Pantawid Pamilyang Pilipino Program o 4Ps. Sa ilalim ng programang ito, nabigyan ng buwanang pinansyal na ayuda ang mga poorest of the poor families na pasok sa kwalifikasyon ng Department of Social Welfare and Development. Siyempre, mostly yung mga nangangailangan, yung mga indigent nating mga ka-Fernandino, yung mga may mga nag-aaral na qualified sila doon sa 4Ps na yun para mas suportahan ang pangangailangan nila sa kanilang pamilya. Ang benepisyaryo ng 4Ps ay tumatanggap ng buwanang 500 pesos na health allowance at 300 pesos educational allowance sa bawat isang anak na below 18 years old na nag-aaral. Sa kabuuan ay nasa 1,400 ang pinakamataas na ayudang natatanggap buwan-buwan. May kondisyon ng tulong na ito mula sa pamahalaan. Kailangan maging aktibo ang mga beneficiaries sa mga aktibidad sa barangay. Gayon din ay regular silang nakikiisa sa mga health programs ng gobyerno. Hindi rin pwedeng mahinto sa pag-aaral ang kanilang mga anak. Ngunit hindi panghabang buhay ang pagiging isang 4Ps beneficiary. Kada 5 taon ay nagkakaroon ng assessment sa pagbabago ng pamumuhay ng mga natutulungan. Kung gumanda na ang kanilang kalagayan sa buhay, tatanggalin na sila sa programa at papalitan ng ibang qualified beneficiaries. Sa siyudad ng San Fernando ay inaalalayan pa rin ng mga magtatapos o exiting 4Ps member. Batid ng lokal na pamahalaan na bagamat may kaunting pag-angat na sa pamumuhay ang mga ito, ay kailangan pa rin silang gabayan lalo na ngayong may pandemya dahil mawawala na ang ayuda na dati nakakatulong sa kanilang pang-araw-araw na pamumuhay. Inaprubahan ng Sangguniang Panlungsod ng Resolution No. 2021-122 nitong ika-25 sa panulat ni Councilor Tina Lagman na Chairperson ng Committee Social Welfare. Ito ang resolution authorizing the Honorable City Mayor Edwin Santiago to sign a Memorandum of Understanding with the Department of Social Welfare and Development to implement the Pantawid Pamilyang Pilipino program in the City of San Fernando, particularly for the household beneficiaries who will exit from the program. Ang nakasaad doon ay the City of San Fernando or the LGU shall attend to orientation or exciting or transitioning household and its procedure to determine possible program and services intervention that the local government unit could provide doon nga sa mga graduate. And to implement the City Action Plan and Agreement for the Pantawid Pamilyang Beneficiaries with specific program and services details on transitioning or exit procedure for an eventual exit of the household beneficiaries from the program. Bagamat isang magandang balita ang pag-angat ng pamumuhay ng mga 4Ps beneficiaries ng mga Fernandino,
ay kailangan pa rin na magabayan sila sa kanilang transition bilang 4Ps graduate. Sa pamamagitan ng resolusyong ito ng SP, hindi lamang basta-basta hihinto ang pagtanggap ng ayuda ng mga magtatapos bilang 4Ps beneficiaries. Sila ay gagabayan ng city government at DSWD sa pamamagitan ng mga programa at serbisyo, kaya naman ay maisama sila sa mga existing programs ng syudad, lalo na ngayong pandemya. Susunod, Sa nakalipas ng taon, naging aktibo ang Sangguniang Panlungsod sa pagbuo ng mga ordinansa at resolusyon para sa mga Fernandino. Nagdudulot ito ng maayos na progresibong pamumuhay sa Siyudad San Fernando. matinding kalaban ng kapaligiran ng plastik na basura na walang pakundangang itinatapon kahit saan na lamang. Sa pag-aaral ng United Nations Environment Program o UNEP, 6.24 milyong kilo ng plastik na basura ang nakokolekta sa bansa araw-araw. 70 hanggang 90% daw nito ang napupunta sa karagatan at iba pang anyong tubig. Patunay na nga dito ang nangyayari sa Manila Bay kung saan dito nagpondo ang tone-toneladang plastik ng basura. Bunsod ng pangyayaring ito, inilabas ng Supreme Court mandamos para sa Manila Bay Cleanup, Rehabilitation and Preservation Project, kung saan hinihikayat ang lahat ng lokal na pamahalaan na gumawa ng kanilang sariling mga hakbang upang makatulong sa pagsagip sa Manila Bay. Isang sangguniang panglungsod ng San Fernando sa mga naglakas loob na patuloy na nakasanayang paggamit ng plastik ng mga nagtitinda at namimili. Sa kabila ng mga apila at batikos na naig ang political will ng konseho, naipasa ang Ordinance No. 2014-008 o ang Plastic Free Ordinance sa panulat ni Councilor Benedict Jasper Simon Lagman na tumatayong chairperson ng Committee on Environment and Natural Resources. Naaprubahan ito noong July 2, 2014 at naimplementa noong 2015. Ito hong Plastic Free Ordinance was implemented in 2015 and up to present. I hope that we can continue to partner in the development for our city. Ito hong mga ganitong klaseng ordinansa. Sabi ko nga simpleng ordinansa lang pero ang laking impact, not just for the environment, but pati doon sa pagmamando ng ating basura sa araw-araw na nating gawain, So if we want to sustain the development in our city, we need to balance it with the environment. So ito hong simpleng pag-iwas sa paggamit ng plastic would be a big help to our environment and big savings on our city in terms of paying the tipping fees, sa pagdala sa landfills. Hindi naman umano puro negatibo ang dala ng paggamit ng plastic, ngunit kailangan matutunan ng tamang pagtatapon ng mga ito at kailangan kontrolin. Bilang paglimita sa paggamit ng plastic sa syudad ay hinikayat ang paggamit ng mga reusable bags. Well, plastic is not bad. Okay ang plastic. Plastic was introduced for convenience. Ang nangyayari lang yung mishandling of the plastic na it's ending up sa waterways, sa dagat, sa mga ilog, and dahil wala siyang value. So, tayo we encourage people to use reusable bags for convenience and for day-to-day use. Ipinagbabawal ng lokal na batas ang paggamit ng plastic at styrofoam sa pagbebenta. Tanging mga reusable at eco bags lamang ang pwedeng gamitin. Pinapayagan lamang ang mga plastic na labo para sa mga produktong hindi pwedeng ilagay sa papel na lalagyan gaya ng sariwang karne, isda at seafoods, lutong ulam at pagkain, likitong tiningi, inumin, yelo at ice candy, tinging bigas, asin, harina at asukal, poultry or pet food, uling, tinging semento, prutas at gulay. Hindi rin pinahihintulutan na paggamit ng mga sinasabing biodegradable plastic. Para hindi mabigla at saka hindi maging mahirap pa-implement ang batas. Ang inalis natin is yung sando bag na may hawakan and we allow the clear labo, yung clear na square for food packaging, for frozen, for ice, for some items na hindi pwede sa paper. So, we allow
we are allowing that, no? At saka of course yung mga packaging na on the first packaging. But doon sa point of sale, we don't allow na to use the plastic na ano ulit, na labo ulit on that. We do not allow that. Unfortunately, ang yung biodegradable sando bags na sinasabi, no, some companies are lobbying if they can introduce that in the city. Pero nakita ho natin, mas madali lang ho siyang mag-deteriorate, nagdudurog-durog, pero hindi ho siya talaga nawawala, no? Nagiging parang pulbos lang at nandyan pa rin sa environment. So, delikado pa rin ho, baka makain ng mga animals. Ang pagpapatupad ng plastic-free ordinance ay hindi lamang sa pampublikong palengke. Ito ay pangkalahatan. Ibig sabihin, kailangan ding sumunod sa patakaran ng mga malls, sari-sari store, sa mga barangay at mga talipapa. Ang sakop ho ng ordinansang ito, hindi lang yung mga major big establishments, no? Samantala, hindi naman pinagbabawalan ng mga tindahan na ang produkto ay plastic. Dahil hindi lamang umano ang mga Fernandino na namimili sa San Fernando Public Market. Dito rin umaangkat ng ibang mga nagtitinda sa iba't ibang panig ng lalawigan. Naging madiskarte naman ang ilang mga nagtitinda sa palengke. Karamihan na rin sa kanila nagbebenta ng mga reusable bags. Sa loob ng 6 na taon simula nang ipatupad ang plastic-free ordinance ay malaki umano ang naging impact nito sa waste management ng San Fernando. Sa datos ng sentro, mayroong 240 tonelada ng basura ang nakokolekta sa syudad araw-araw. 167 tonelada ang nare-recycle at naibebenta. Ginagawa namang pataba na bubulok. Nasa 47 tonelada o 20.6% na lamang ang residual waste na siyang dinadala sa sanitary landfill. Mas mababa ito sa dating 160 to 180 metric tons ang residual waste na naiipon bago ang implementasyon ng plastic-free ordinance. Makikita umano dito ang malaking kabawasan ng paggamit ng plastic sa pagbaba ng residual waste. Nakatipid din umano ang city government sa ginagamit na pondo sa tipping fee o pagdadala ng basura sa landfill. Napakasimpleng, basically it's a ordinance, isang batas na linocalize natin from other cities in the country. Pero yung impact niya ang laki, no? Kasi at one point, I still remember that we have managed to achieve 72% waste diversion rate. Ibig sabihin, lahat ng dati nating tinatapon lang sa landfill, everything. At after this plastic-free ordinance and other, the MRF, of course, the Materials Recovery Facilities, no, implementation, ganon nating nabawasan, ganon kalaki ang pwede nating maibawas sa ating mga residual waste na tinatapon sa landfill. Binabayaran natin ang tipping fee by implementing such ordinance. No? Maliban sa waste management sa San Fernando, makikita rin umano ang epekto ng plastic-free ordinance sa estado ng pagbaha. Nabawasan ang mga plastic na natatapon sa mga kanal at iba pang daanan ng tubig. Kung kaya naiiwasan ang pagbara na nagiging sanhi ng flash flood at pagtaas ng tubig. Nabawasan sa pagbaha sa ating mga community, no, dun sa mga low-lying barangays natin, because most of the clogging na napupunta sa mga waterways are 60% are plastic. So ganun ho ka-importante na ang isang munisipyo or isang syudad magkaroon ng regulasyon sa paggamit ng plastic. Bago ang pandemya ay nasa 98% ang compliance o pagsunod ng mga Fernandino sa nasabing batas sa pangkapaligiran. Sa ngayon, hamon umano ang pandemya sa monitoring sa implementasyon ng batas. Ang mga tao na mismo ang nagre-report sa City Environment and Natural Resources Office o Sendro sa mga establishmento na nagsasamantala sa sitwasyon upang muling magamit ang plastic. Affected ho, no? Especially doon ho sa monitor natin doon sa mga nagba-violate, no? But then again, yung mga tao na rin ho mismo, no? Sila na yung when they do get plastic in the city of San Fernando, na medyo sila na yung nagsasabi sa ating Senro na itong establishment na ito nag-i-issue ng plastic sandbags, no? So agad-agad naman, no, doon sa implementation, doon sa monitor, no, doon nagkaroon ng difficulty, challenges ngayong pandemic, pero ang tao na mismo ang tumutulong
to address those kinds of concerns. Mayroon mang ganitong pangyayari, sa kabuuan ay maganda pa rin umano ang compliance sa mga Fernandino dahil rin nasanay na sila na hindi gumamit ng plastic. Meron hong mga challenges, no? Dahil hirap ho ang lahat sa pag-monitor, sa supervise ng ating ordinansa. Pero before the pandemic came, it is part of the ng kultura na ng taga San Fernando na hindi na ho tayo ganun ka-dependent sa mga sandbags or doon sa mga plastic bags na may handle dito sa ating syudad. So medyo pwede ho nating masabi na medyo nag-relax ho tayo ng konti on the side of the parang monitoring, but good thing that the people of San Fernando already appreciates the ordinance, no? So isinasa puso na ho nila itong ordinansang ito. Plano naman umano ng Sanggunian na higit pang palakasin ng ordinansa sa pamamagitan ng pagkontrol din sa paggamit ng plastic straw. Susunod, Maliban sa pagsasagawa ng batas sa Sangguniang Panlungsod bilang isang public servant, responsibilidad ko rin ang magbigay serbisyo sa akin mga ka-Fernandino. Kasama na dito ang pagtugon sa tawag ng pangangailangan ng atin mga kababayan. Dahil dito, bumuo tayo ng mga programa at mga aktibidad na makakatulong sa mga Fernandino dahil ing tunay lugod, yapin ing tunay serbisyo. Patuloy ang paglawak ng anti-COVID-19 vaccination program ng City Government of San Fernando. Kasabay ng pag-arangkada ng pagbabakuna sa mga priority sector, inilunsad na rin ang pagbabakuna sa mga mag-aaral sa kolehiyo. Nito lamang 5 ng Oktubre nagkaroon ng ceremonial vaccination sa Our Lady of Fatima University, San Fernando, Pampanga. Para sa PADJAC, Flexible Learning Sama-samang Vaccination Program. Ibinahagi ito ng advokasya ng Commission on Higher Education o CHED para sa isusulong na pagbubukas ng limited face-to-face classes sa iba pang kurso ng ilang piling mga kolehiyo at universidad. Bagamat hindi ito mandatory o sapilitan para sa mga estudyante, hinihikayat pa rin ang mga ito na magpabakuna upang higit silang maging protektado habang nag-aaral. Sa inilabas na utos ni Executive Secretary Salvador Mialdea nitong nakaraang September 21, pinapayagan na ang face-to-face activities para sa Engineering and Technology Program, Hotel and Restaurant Management, Travel Management, Marine Engineering at Marine Transportation. Para kay Mayor Edwin Santiago at Vice Mayor Jimmy Lazatin, malaking oportunidad ang vaccination program para sa mga unti-unting pagiging normal ng edukasyon ng mga Fernandino. Sa ceremonial vaccination na ito, umabot sa 457 na Olfo students ang nabakunahan ng City Health Office. Maliban dito, nagsimula ng magbakuna ang CHO sa mga Fernandino na nasa 12 taong gulang pataas o ang rest of the adult population. Pinangunahan ni Mayor Edwin Santiago at Vice Mayor Jimmy Lazatin ang ceremonial oath-taking ng 70 newly appointed at promoted employees ng city government. Sila ay mga empleyado na nagsimula lamang bilang project-based at casual employees na ngayon ay permanente na habang ang iba ay permanenteng employees na tumaas ang ranggo o posisyon. Ayon kay Dr. Rachel Yusi, ang City Human Resource Management Officer,
Kahit may pandemya, maraming mga empleyado ang nagpakita ng magandang performance batay sa ipinapatupad na partial reorganization structure and staffing pattern ng CHRMO. Nakapasa din umano ang mga ito sa procedure and qualification standards ng city government. Katunayan, mula 2020 hanggang 2021, nasa 150 na umano ang mga na-permanente at na-promote na mga empleyado ng lokal na pamahalaan. Promotion is not just a milestone to a city government employee like you. It is also a milestone for the city government itself. In mismong organization, milestone nga rin po kada ating makupromote na empleyado. Kasi po, nung alin po, hindi kayong ganyan. Alam po San Fernando, abi tingalan daw, nangyayari ang nangyayari ang ahensya. Ramihan ng mga appointed at promoted employees ay nurses, midwives, social workers, administrative officers, sanitation inspectors, project development officers, labor and employment officers, at daycare workers. Nagpahayag si Vice Mayor Jimmy Lazatin ng kanyang suporta para sa ikakabuti ng kalagayan ng mga empleyado dahil sila umano ang tunay na katuwang ng katulad niyang elected official upang mabigyan ng maayos na serbisyo ang mga Fernandino. Bilang po Vice Mayor yung sa akin naman, ring suporta ko kay employees ng City of San Fernando. Medyo okay na akong puso. Asahan niyo na tuloy-tuloy ako in progreso kay Ciudad San Fernando. Asahan niyo na itamo kailangan isa sa metong tamo para sa ting na kinabukasan ng Ciudad San Fernando. Hinihikayat niya rin ng mga ito na higit pang paghusayan ng kanilang pagsiservisyo sa gobyerno ngayong sila ay permanenteng mga empleyado na. Mas lalo umano silang kailangan ng taong bayan ngayon na nahaharap ang buong mundo sa krisis na dala ng COVID-19 pandemic. You should continue to prove the world. You should continue to give service to the city of San Fernando. That's what we need in these difficult times. At ito mo kay pandemya, masasakit mo yung obra, para manakilita mo, kikita mo obra, napapakita mo. Hanggang mating pandemya, at ito mo po sa servisyo. Sa ngayon, ang city government ng San Fernando ay mayroon ng 633 na permanent employees, 808 na project-based employees, 133 casual employees, 65 co-terminus, 10 temporary employees at 14 na elected officials. Good news naman sa ating mga ka-Fernandino lalo na sa mga negosyante. Ang Local Government of San Fernando ay isa sa mga pinagpipilian ng Philippine Chamber of Commerce and Industry para sa Most Business-Friendly Local Government Unit Award National Level. Sa isinagawang final judging ng 2021 LGU Award National Selection Committee, ipinagmamalaki ng city government kung paano pinagsasabay sa syudad ang unti-unting pagpapalakas ng ekonomiya at pagnenegosyo habang ipinapairal ang mga safety and health protocols. Bago pa man ang pandemya noong 2017 ay mayroon nang ipinapatupad na online business permit application system ang lokal na pamahalaan. Sa tulong ng mga batas at resolusyon mula sa sangguniang panglunsod, higit na naging maayos ang sistema ng pamumuhunan sa siyudad San Fernando. Kahit na may pandemya nitong 2020, ay nakapagtala ang city government ng 1,488 new business registration at 9,905 business renewals. Samantala, iaanunsyo ang mananalo sa 47th Philippine Business Conference na gaganapin sa November 18 to 21 ng kasalukuyang taon. Matatag ang siyudad San Fernando, bunga ng maayos na pamamahala at pagkakaisa ng lokal na gobyerno at ang taong bayan. Lugod Fernandino,
Yan ang atin matibay na sandata upang malampasan ang bawat pagsubok sa atin mahal na siyudad San Fernando. Muli, ako po si Vice Mayor Jimmy Lesatin, tunay lulugod, kaya kayo.